Nagsisimula ka pa lang bang mag-YouTube? Di mo ba alam kung paano mag-vlog kagaya nito? Pwes manood ka lang at tuturuan kita kung paano mag-vlog in the most simplest way, yung straight to the point turo agad. So, let's go! What is up guys? It's your boy Pablo, back at it again with another video. So, sa video natin na to, ako ay magtuturo ng 5 tips kung paano kayo makapagsimula ng inyong vlogging life. At onting disclaimer lang, hindi ako magtuturo dito ng masyadong technical pa na part kasi nga gusto ko munang matutunan ninyo kung ano yung mga pinaka basic lang, as in basic lang na kailangan nyo talaga malaman. At dun sa 5 yun, kapag hindi nyo pinag-aralan yung isa sa mga yun, kulang talaga yung magiging formula ninyo para sa inyong vlogging lifestyle. So let's start the 5 tips para sa mga newbies pagdating sa vlogging. So tip number 1, plan your content. Kasi hindi pwedeng magva-vlog ka lang nang wala lang. Yung talagang kung ano lang gusto mong i-content, gagawin mo na lang. Kasi po, sa vlogging industry, kailangan ng mga viewers, it's either may matututunan sila sa iyo or meron silang ikaka-enjoy nila para manood sa video mo. So, hindi basta-basta ang vlogging. Dapat pinagpaplanuhan. So, what's up sa inyo guys? Hindi ko alam yung sasabihin ko. First time ko pong mag-vlog. Balikan ko kayo mamaya. Paano ba ito? Pag pinagplanuhan mo kasi yung vlog mo, magmumukha siyang parang pelikula ang dating kasi merong simula, may gitna, at may katapusan. Itong mga tao, hindi yan naalis doon sa video ninyo kapag nakikita niya na hindi boring yung vlog ninyo. Kaya, pagplanuhan nyo maigi kung ano yung iba vlog ninyo. Gets mo? Number 2. Ay, ito pala kayo. Tip number 2, look at your audience. Kasi kapag nakatingin ka sa audience mo, mas nagmumukhang authentic yung video na ginagawa mo. Kaya ngayon pa lang, sanayin mo nang nakatingin sa lente ng camera o kaya ng cellphone mo. Huwag kang tumingin sa screen. Ganito ang itsura mo kapag tumingin ka sa screen ng camera o kaya ng cellphone mo. Mukha bang nakatingin sa audience? Ha? Ang awkward lang kasi na makita na hindi ka nakatingin sa kanila. Parang hindi sila yung kausap mo. Alam mo yung feeling na gano'n, na kausap mo yung best friend mo, pero pagtingin mo, hindi naman nakatingin sa'yo. Ganun yung dating. Kaya, practicein mo na lagi ka nakatingin sa audience. Palagi ka nakatingin dito, sa lente. Gets mo? Number 3 is to learn the basics of editing. Siyempre, hindi ka pwedeng mag-vlog ng isang diretso lang. And some basic parts of editing ay yung cutting, trimming, adding ng background music, and kung ano-ano pa. Sobrang dali lang mag-edit guys kung pag-aaralan nyo lang talaga. So wag kayong mag-upload ng video na hindi naka-edit. Sobrang pangit. Sabihin na natin yung totoong term, sobrang pangit kapag hindi edited yung video. Hindi mo naman kailangan sobrang gandahan na lagyan pa ng mga maraming green screen kagaya nito. Ang kailangan lang yung magandang quality. Sa vlogging kasi, ang kalaban natin dito ay yung retention ng viewers. Kaya kung yung video ninyo sobrang dami ng dead air, kagaya nun, yung nag-iisip pa kayo anong sasabihin, mapapaalis sila doon sa video mo. Kaya mas maganda kapag inedit mo siya, tanggalin mo yung part na yon, tapos isunod mo na yung susunod mong sasabihin. So learn the basic things about editing. So, kung gusto mo na gumawa naman ako ng panibagong video tungkol sa video editing, comment down mo lang sa baba and gagawa tayo niya kapag maraming nag-request. Number 4, good lighting plus good sound. Hindi ka pwedeng mag-vlog sa madilim at hindi ka rin pwedeng mag-vlog kung mahina ang boses mo. So, ayun guys, no? Hindi to ako ngayon sa bahay. Sana nakikita nyo guys, no, kasi mahirap mag-vlog guys, mahirap. Ikaw ba, gusto mo bang manood ng video na puro black lang yung nakikita mo? O kaya naman wala kang naririnig, puro video lang? Kaya pagdating sa vlogging, kailangan maganda ang lighting at maganda ang sound. Kaya kung nakikita ninyo, nasa likod ako ng bahay ngayon,
Kasi kapag sa loob ako ng bahay nag-video, hindi nyo ako makikita kasi mahina yung aming ilaw sa loob. At ang pangit din ng audio kasi sobrang daming ingay. Dito nga dinig pa rin yung ibang ingay sa loob ng bahay. How much more pa sa loob? So ayun, find a specific place para makahanap kayo ng good lighting. So yan, maganda yan, natural light, di ba? Liwanag ng video and good sound. Bonus tip din pagdating sa sound, pag-aralan ninyo ang mixing ng background music pati rin ng real music kagaya nitong sinasabi, itong boses ko. Kasi kapag sobrang lakas naman ng background music at hindi ka na marinig, ano yon? Music video? At kapag puro naman salita mo at wala kang background music, walang mood. And ang background music, additional tip, ang background music kasi ang nagbibigay ng mood doon sa part ng video mo. So kung malungkot yung part ng video mo, hindi malungkot dapat yung background music mo. Kung masaya, hindi masaya. Diba? Gets mo? And tip number 5, ito yung pinaka-importante sa lahat, be yourself. Sa vlogging industry kasi, napakarami ng vloggers, aminin na natin. At gusto pa nating dumagdag doon. Paano ka makikilala kung pilit mo rin ginagaya yung style ng ibang vloggers? So kagaya ng sinabi ko dito sa video na to, na huwag mong ipilit yung hindi naman para sa'yo. Kasi meron tayong mga tendency na pinipilit natin gayahin yung character ng ibang tao na kung saan sila lang ang meron. Paano naman yung character mo? So pagdating sa vlogging, be yourself. Hayaan mo na mag-discover ka ng tao sa kung sino ka talaga. Okay lang magkaroon ng mga hinahanga ang vloggers, normal yon, kahit ako meron ako, pero hindi ibig sabihin nun, kailangan mo na silang gayahin. Ang mahalaga, maging authentic ka pagdating sa mga viewers mo. Yung hindi ka nagkukunyari o hindi ka nagpapanggap sa kung sino talaga yung pagkatao mo. At ang maganda doon, papanoorin nila yung mga video mo, magsusubscribe pa sila sa'yo. Kaya ikaw, magsubscribe ka na. Ring mo na rin yung bell para masaya. Huwag na huwag kang mahihiya sa pagkatao mo at kung sino ka. Hindi ka naman nila i-judge eh. Susuportahan pa nila. Tsaka sabi rin naman ni Lord, you are fearfully and wonderfully made by Him. Kaya wala kang dapat ikahiya pagdating sa sarili mo. You are unique. You are one of a kind. Walang makakagaya sa'yo. Kaya be yourself pagdating sa vlogging. So that is it for the 5 tips para sa ating mga baguhang vloggers na kagaya mo. At kung nandito ka pa rin sa part ng video na ito, don't forget to subscribe. Click mo na rin yung bell para ikaw palagi notified kung kailan ako mag-upload. At welcome sa channel ko, ngayon ka lang din nandito. Ang channel ko ay patungkol sa mga faith-based videos, so patungkol to kay Jesus at sa iba pang bagay. Nagawa rin ako ng short films. At ito, kagaya nito, nagsisimula na rin akong gumawa ng mga tutorials at tips para sa ating mga YouTubers. Hindi pa ako malaking YouTuber, pero ito yung mga natutunan ko based sa aking experience, based sa aking mga kaibigan. So ayun, kung meron kayong mga gusto pang ibang tips, don't forget to comment down. Like mo na rin tong video para makita rin ng ibang tao. At i-share mo na rin sa mga kaibigan mo na gusto rin magsimulang mag-vlog. God bless sa inyo guys. Keep safe. Tayo ay nasa quarantine pa rin ngayon. Pero lagi nyo tatandaan, COVID lang yan. Pinoy ka. So peace out, God bless, and thank you everyone. Let's go.